Pag linggo, automatic, ang ulam nila kare-kare. Kasi yun ang nakaugalian nila na ulam. Meron po kami ritong kare-kare, lumpiang Shanghai, dinuguan. Nakakaubos kami ng 21 kaldero. Ngayon nakaka 250 kilos na kami. Ang sa akin kasi kami yung gumagawa talaga ng bagoong. Hindi namin binibili sa Divisoria. Sa akin talaga purong bagoong talaga. Yung mani kami po talaga nagluluto. Walang halong artificial. Talagang sariwa po. Ang nauubos naming mani, bali 45 kilo na mani. Ano po yung namalong kare-kare? Tuwalya, tsaka gilagid, pisngi, laman, buntot, pata. Yun po yung mga laman namin. Purong mani ang matitikman nila. Tsaka overload ang gulay. Makikita nyo naman dahil sa sobrang dami ng gulay, kahit malig yung gulay, kumpleto pa rin yung gulay namin. Ako nga pala si Tess Canton. Ako yung may-ari ng kare-kare. Nag-start kami ng year 2000, bali 24 years na kami na nagtitinda ng kare-kare sa Lumang City Hall dito, malapit sa 999. Tuwing Sunday lang po kami nagtitinda. Kasi matrabaho, isang linggo namin siya pinoproseso. Iba-iba kasing araw ang pagluluto. Etong kare-kare, ang pinagkabuhayan namin. Dito namin napagtapos yung anak ko. Malaking tulong tong kare-kare na business namin. Kahit nandito lang kami sa bangketa, tinangkilik ng mga tao. Ang madalas naming customer dito, iba mga nanggagaling pa sa malalayong lugar Nakikita nila sa FB, tapos dinadayo nila. Sinusubukan nila kung talagang masarap. Marami pong salamat sa mga nagtangkilig sa Mates Kare-Kare tuwing Sunday. Sana po lagi niyo pong tangkiligin ang aking tinda na kare-kare, dinuguan, Shanghai. Number 35 dyan. Wala pa. Dalawa. Dalawa mo. Dito, sir. Laman, wala na po.
dalawa. Dalawa, isa. Ano ba na? Ayun, kasama na babaw. May 35. Dito ka muna ka para ano. Kanin ba tayo, Bes? Oo, marami. Sino po yung standard ng Sino po? Ay, hindi pa inaangat. Number 9. Kita ka daw binagawa. Kaya ko. Hindi na puno-puno tayo. Aray! Nakasama. Dalawang laman, isang sabaw. At extra po. Alas 12 pa lang. Sa isang sabaw mo na nga ta. Ano sakto po ano? Katulong mo lang mo. Dan, saan ka kayo dyan? Dito ka dyan.